Magandang umaga mga kasama, narito po mga balita para sa oras na ito. Traffic violation ticketing system napapanahon na para pag-isahin. Ito'y ayon sa PNP-HPG. Kasama mo sa balita, Radyoman Rhea Mamogay. Dzxl Report. Dapat nang pag-isahin ang sistema ng traffic violation ticketing sa bansa. Ito ang paniniwala ng pamunuan ng PNP Highway Patrol Group, isa sa mga ahensya na nasa ilalim ng Interagency Council on Traffic o IAC. Ayon kay Police Chief Superintendent Arnel Escobar, Director ng PNP-HPG, hindi man direktang makakatulong ito upang lumuwag ang daloy ng mga sasakyan, pero mas mapapadali ang trabaho ng mga ahensya na nangasiwa sa trapiko. Anya, tanging ang Traffic Code of the Philippines ang dapat nagagamitin. Sa ngayon, ayon sa opisyal ay may kanya-kanyang Traffic Violation Receipt o TVR ang iba't ibang ahensya ng gobyerno sa ilalim ng IAC. Hiwalay pa ito sa mga LGU sa Metro Manila dahil may sarili silang ordinansa sa traffic. Sa kasalukuyan, anya, kumikilos na ang Kongreso para ito ay tugunan. Kahapon ay lumagda sa MOA ang HPG at UP Center for Transportation Studies para isalang sa panibagong pagsasanay ang mga tauhan ng HPG sa kursong traffic management. Kasama mo sa Kampo Krame, Radyoman Rhea Mamogay ng Dzxl 558 Tatak RMN. Maraming salamat Radyoman Rhea Mamogay at BBM. Suportado po ang pag-iimbestiga sa mga ibinunyag ni Senator Tito Soto na irregularidad sa eleksyon. Kasama mo sa balita, Radyoman May Goyagoy. Dzxl Report. Suportado ni dating Senador Bongbong Marcos ang paglalantad sa publiko ni Senador Tito Soto sa nangyaring irregularidad sa 2016 election. Ayon kay Marcos, dapat nang imbestigahan ang Smartmatic at Comelec, lalo pat sa kabila ng mga ebidensya ng irregularidad, ibinigay pa rin ng Comelec at Smartmatic ang kontrata para sa gagawing automated election sa 2019 election. Sinabi pa ni Marcos na hindi lamang siya ang nag-iisang tinig sa ilang dahil may mga magmamalasakit na rin yung mga lider na nagpapatunay sa lawak ng sabwatan na nangyari sa manipulasyon sa resulta ng eleksyon. Kasama mo sa Quezon City ang iyong Radyoman, ay kuyawin ng Dzxl 558 Tatak RMN. Maraming salamat Radyoman May Goyagoy. At yan po ang mga balita para sa oras na ito. Sa karagdagang balita at informasyon, bumisita lamang sa aming website, rmn.ph. Like us on Facebook, RMN News Nationwide, the sound of the nation. Follow us on Twitter, twitter.com/newsrmn. Watch us live through YouTube, Dzxl 558 live stream. At sa Facebook Live, RMN News Nationwide, the sound of the nation. Magandang umaga, ko po inyong Radyoman Rod Marcelino. Alas 9:06. Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing. Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Good morning, Metro Manila! Di na boring ang Sunday dahil mas pagagandahin namin ang inyong morning. Magandang araw, Metro Manila! Talakayang magaan, subalit malaman ng mga isyong di na pag-uusapan araw-araw. Good morning, Metro Manila! Sunday morning radio talk show. Yung March 8, dineklara yon bilang International Working Women's Day. Opo. Noong 1910, no, ng mga manggagawang kababaihan na nagsama-sama. Tapos sinabi nila na kailangan talagang bigyan ng respeto at honor yung mga kababaihan na lumalaban para sa kanilang karapatan. Good morning, Metro Manila! Sunday morning radio talk show. Tampok ang mga pangunahing eksperto sa issue at impormasyong gumagabay. Taga lang, magtyaga. Saka lang. Saka kailangan talagang para kahit paano nakaraos magbalita. Good morning, Metro Manila! Sunday morning radio talk show. Kada linggo, alas 7:30 hanggang alas 9 ng umaga. Buddy Oberas sa programang Good Morning, Metro Manila sa Dzxl 558 RMN Manila. Gusto mo bang malaman ang sitwasyon ng iyong mahal sa buhay sa ibang bansa? O itulog ang kanilang problema sa POEA, DFA at OWA? Narito ang programang para sa iyo.
ang Dzxl RMN Manila sa pamamagitan ng RMN Sentro Serbisyo sa Hapon. Ang bagong programa para sa mga bagong bayani ng bayan, mga manggagawang Pilipino saan mang panig ng mundo. Ito ang OFW Connect. Tayo'y magkumustahan, magtulungan, magkwentuhan, usaping OFW, kakampi mo at karamay. OFW Connect. Programang may puso. Tayo'y magkumustahan, magtulungan, magkwentuhan, usaping OFW, kakampi mo at karamay. OFW Connect. Programang may puso. Tayo'y magkumustahan, magtulungan, magkwentuhan, usaping OFW. RMN Manila, kasama't ang inyong mga bagong radyoman sa serbisyo publiko, June De Vera at Melanie Zambrano. Eto na, ayan na, pag-usapan na. Ang kalusugan mo ang sentro ng aming talakayan. Mga bibitawan natin ang usapin on air. Kalusugan mo paglaanan natin ang kagalingan. Hatid ng Road to Holistic Well-Being. Makinig at magbahagi ng kaalaman tugon sa kagalingan ng ating kalusugan. Tangkilikin natin ang sariling atin. Health Central, the road to holistic well-being. The road to holistic well-being. Alamin ang mga makabagong paraan tungo sa pag-iingat ng ating kalusugan sa pangunguna ng ating anchorman. Dito yan sa The Road to Holistic Well-Being. Mula alas 12 ng hating gabi hanggang alas 2 ng umaga. Dito sa Dzxl 558. The Sound of the Nation. The Road to Holistic Well-Being. Dzxl 558 RMN Manila. Extra large sa balita at komentaryo. Extra large sa tugtugan at extra large sa serbisyo publiko. Ikaw ba ay may reklamo, may problema sa kalusugan, hanap buhay, trabaho, anumang mga ahensya ng gobyerno, lalo na sa SSS, GSIS, PhilHealth, NSO, PIVAO, at iba pa? RMN, Sentro, Serbisyo. Ito ang sandalan mo. Eli Saludar ang tutulong sa iyo. RMN, Sentro, Serbisyo. Dito sa Dzxl 558. Maaasahang public service. Magandang umaga mga kasama. Abay, Webes na po. March 8. Kasi kanina ko pa daw sinasabi March 7. 8 na po sa buwan ng Marso, mga kasama. Opo, samahan niyo po kami mga kasama sa programang Sentro Serbisyo sa RMN. At ang ibabahagi at ihahatid namin sa inyo ngayong umaga ang serbisyo mula po sa PhilHealth. Tama ba ako? Parang Aaron? Opo. At sa pangalan po ni Radyoman Eli Saludar, ang inyong Radyoman Rod Marcelino, na pansamantala pong hahalili para kay Boss Eli hanggang mamayang alas 10 po ng umaga. Siyempre, kaakibat natin mga kasama ang PhilHealth. Kaya doon sa mga gusto pong magtanong, abay bukas na pong ating mga linya. Kung wala ho kayong landline, abay po pwede ho kayo mag-text sa Smart 0921-431-1044. Ang Globe naman ay 0956-802-6425. At para doon sa ating mga kasama na may mga landline po, pwede din po kayong tumawag sa 882-2371. Bueno, umpisahan na po natin ang pagbibigay ng serbisyo ngayong umaga dahil nasa linya po natin ngayon ang MMDA kasama si Greg Reyes para sa traffic update. Greg, good morning. Good morning, Rod, at sa lahat ng tagapakinig ng magandang programang DZXL. Tama. Ibahagi natin ang lagay ng daloy ng trapiko na kung saan unahin natin ang EDSA southbound. Magmula rito sa area ng Timog, kung dadaan tayo, nakikita natin ang pagbabagal ng konti. Hanggang dito po sa area ng Rochester yan. Ganon din pagtawid ng MRT Ortigas, medyo mabagal na rin po yan hanggang makasapit ng Buendia. At paglampas po naman ng Buendia, medyo may kaayusan na at maganda ang daloy ng ating mga motorista. Samantala yung pa-northbound, kung pa-EDSA, magmula Moa hanggang Malibay, maganda po. At maluwag po ang daloy natin mga sakyan at bumabagal lang pagsapit dyan sa area ng Magallanes Flyover hanggang Kalayaan. At yung Estrella natin hanggang Ortigas Flyover, medyo mabagal na rin sa mga sandaling ito. Yung area ng C5 sa area ng southbound o Balara hanggang Poseidon ay medyo may kaluwagan naman. At nagiging mabagal sa area ng Canley Road hanggang Market.
At yung area ng McKinley hanggang South Luzon Expressway ay nakikita natin na magandang takbo ng mga sakyan at medyo may kaayusan. At sa kabila pa naman yung area ng northbound ng C5 maganda pa rin at wala naman masyadong kabagalan ng takbo ng ating mga sakyan. Sa area ng Commonwealth, yung Old Balara hanggang CP Garcia ay medyo mabagal pa rin sa mga sandaling ito at yung kabilang panig medyo may kaayusan pa. At itong area ng Ruas Boulevard medyo maganda, tuloy-tuloy naman, magkabilang panig katamtaman ang daloy ng trapiko. Paalala natin ang ating number of coding sa ating mga motorista, baka nakakalimot. Yung mga plaka na nagtatapos sa 7 and 8 na kung saan bawal po kayo lumabas ng karsada, kanina pa alas 7 ng umaga yan, hanggang alas 8 ng gabi. Pinapatubad natin ang ating number of coding. At kung may mga katanungan at ibang problema at gustong malaman, dito lang po palagi ang MMDA hotline na bukas po ito 24 oras. Kung may makita kayong aksidente sa karsada or problema sa traffic, numero 136 lamang po sa ating mga telepono. Pero yan Greg, naman ang so traffic far, update. Greg, magmula po sa tanggapan ng MMDA. Greggy. Yes. So far wala namang mga aksidenteng nangyari. So meron at may mga pangilan nila na mga mild accident lang at wala man tayo na-encounter na marindiya aksidente. Kaya ingat sila sa daan, no? Yes, ingat-ingat. At sabi nga, pagka tayo nag-iingat, ay malayo ang disgrasya at malayo sa gastos. Yung iba kasi pinapabilis ng kanilang sasakyan para hindi daw Kaya nga sabi natin, konting lamig sa karsada ang ulo para makaiwas tayo sa sa gastos. Kahit pera ngayon. Tama, kahit mainit yung panahon. Alright, Greg, thank you, Greg. Okay, thank you, Terias Rod. At sa lahat ng tapakinig na magandang programang Dzxl. Yun, maraming salamat, Greg from MMDA Metro Base. Dumako naman tayo mga kasama sa pag-asa para sa lagay ng panahon. Nasa linya po natin ngayon si Ariel Rojas. Good morning. Magandang umaga po. Narito makikita ng panahon ngayong Webes, 8 ng Marso 2018. Patuloy pong nakaka-apekto ang ating hanging amihan dyan sa extreme northern Luzon na magadala ng maulap na kalangitan na may mga mahinang pag-ulan sa Batanes at Cagayan kasama na ang Babuyan Group of Islands. Samantalang magkakaroon naman ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga mahinang pag-ulan ang Ilocos Norte at Ilocos Sur. Ang Metro Manila at ang nalalabing bahagi ng ating bansa ay magkakaroon pa rin po ng maaliwalas na panahon. Asahan pa rin na medyo may kaalinsanganan ang temperatura at posible pa rin ang mga pag-uulap na may mga mahihinang pag-ulan lalo na sa dakong hapon dahil naman sa localized thunderstorm. Ang agwat ng temperatura ngayong araw sa Metro Manila ay mula 24 hanggang 33 degrees Celsius, sa Metro Cebu 25 to 32 degrees Celsius at sa Davao City 25 to 33 degrees Celsius. Dahil pala sa muling bahagyang paglakas ng hangin amihan, meron tayong nakataas na gale warning sa northern coast ng Ilocos Norte, northern coast ng Cagayan, Batanes at Babuyan Group of Islands. At yung mga kababayan nating mga mangingisda ay hindi po pinapayagang kumalaot dahil ang karagatan ay magiging maalon hanggang sa napakaalon. At kahit po malinsangan ng panahon, may good news naman tayo dahil wala po tayo nakikitang sama ng panahon na posibleng mabuo in the next few days. At yun po ang latest mula sa Pag-asa Forecasting Center. Ako si Ariel Rojas. Magandang umaga. Maraming salamat, Ariel Rojas. Mga kasama para sa lagay ng panahon from Pag-asa. 17 minutes past the hour of 9 in the morning. Mga kasama sa pagbalik po ng ating programa Antabayanan. Ang serbisyo mula sa PhilHealth. At mamaya din, abangan nyo po yung hearing dyan sa mababang kapulungan, ang Committee on Justice, para mga kasama aalamin kung may probable cause ba, no? Ang impeachment case laban kay Chief Justice Lourdes Sereno. Kami po ay magbabalik makalipas lamang ang ilang patalastas. RMN Sentro Serbisyo. Panatilihing masaya ang paglilibang. Ang paglalaro sa kasino ay para sa may edad 21 pataas lamang. Magtakda ng oras at limitahan ang gastos sa paglalaro. Huwag magsugal kung nalulungkot. Huwag hayaang makasira ng buhay at pamilya. Para sa impormasyon ukol sa responsible gaming, tumawag lamang sa hotline 521-0957 o bisitahin ang www.pagcor.ph/regulatory.php. Isang mensahe mula sa PAGCOR. Keep it fun. Game responsibly. Ang bahagi ito, hatid sa inyo ng PAGCOR, higit ng mapag-iibayo ng PNP National Capital Region Police Office ang kampanya laban po sa mga masasamang loob. Ito'y makaramang katanggap ang ahensya ng 3,600,000 pisong donasyon mula po sa PAGCOR. Ito para sa pagbili ng mga motorsiklo. Personal na iniabot ni PAGCOR Chairperson at CEO Andrea Domingo ang nasabing donasyon kay PNP NCRPO Chief Director Oscar Albayalde sa isang simpleng turnover ceremony sa tanggapan
naman po ng ahensya sa Malate. At ayon po kay El Bayalde, ay napakalaking tulong po para sa PNP NCRPO ang ayudang ito na ipinagkaloob ng PAGCOR dahil sa mahabang panahon pala sila po'y nangihiram lang ng motorsiklo sa PNP HPG para po sa motorcycle riding course. Pero ngayon, meron na po silang sarili at naniniwala naman si PAGCOR Chairperson Andrea Domingo na mahalaga po para po sa kapulisan ang pagkakaroon ng sapat na sasakyan sapagkat sa yung pagkapanatili po ng kaayusan kapayapaan sa Metro Manila ang susi sa pagpapasigla ng turismo sa bansa. Ang bahagi ito, hatid sa inyo ng PAGCOR. Happy ka na ba sa pagpapaputi mo? Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price, 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. DZXL 558 RMN Manila Extra Large sa serbisyo publiko. RMN Sentro Serbisyo. 21 minutos makalipas po ang alas 9, mga kasama. Again, ulitin ko lang po yung mga gusto pong sumangguni o idulog, mga kasama, no? Kaugnay yung kanilang problema sa PhilHealth o kung ano man yung kanilang nais idulog, mga kasama, kaugnay sa pagiging miyembro sa PhilHealth. Abay po pwede kayo mag-text sa 0921-431-1044. Sa Globe naman 0956-802-6425 o tumawag sa 8822-371. Bueno, report muna po sa ating mga radyoman. Mga labi ng OFW na namatay sa sakit sa Kuwait. May darating na daw po ngayong araw. Ang kasama mo sa balita, radyoman Angel Ronquillo. Jel, good morning. Go ahead, Jel. Yes, so nga, darating nga ngayong umaga yung mga labi ng overseas Filipino worker, OFW na si Janet, Legalia, Opido. Itong si Opido ay namatay sa Kuwait noon lamang February 23 dahil yan sa sakita. Sabi ng overseas workers sa Welfare Administration, bago mag-alas 3 ngayong umaga ay darating nga yung mga labi ng OFW lula naman ng Gulf Air Flight 154. Base sa report ay 3 beses nagpalipat-lipat na employer ng Opido at ang pinakahuli nga dyan ay pinagmalupitan nito at hindi pinakain sa kabila ng mabigat na trabaho na kanyang ginagawa. Sasalubungin naman ni OWA Deputy Executive Director Arnel Ignacio yung mga labi ng OFW kasama na yung kanyang nauli ng pamilya kung saan ay pagkakaloban sila ng tulong pinansyal. Kailan ito namatay, Jeng? Sa OWA, inyong radyoman, Angel Ronquillo ng DZXL 558. Tatak, Arimen. Maraming salamat, radyoman Angel Ronquillo. Hindi niya masyadong marinig, no? Yung monitor sa studio. But anyway, mga kasama, alam nyo, buti ngayon mabilis yung repatriation sa mga labi ng mga OFW, especially dyan sa Middle East. Dati, umaabot ng 4 hanggang 6 na buwan bago po ma-repatriate po yung maiuwi, no, yung katawan o yung labi ng namatay na OFW sa ibang bansa. Ganun po katagal. Opo. Pero ngayon, mga kasama, nakikita po natin talagang gumagawa sila ng paraan para nang sa ganun maiuwi kaagad yung labi ng mga kababayan natin na nasawi sa ibang bansa, kasi sobrang sakit din yung para sa pamilya, di ba? Nalaman mo na gano'n na nga ang nangyari sa iyong mahal sa buhay sa ibang bansa, pagkatapos, mga kasama, maghihintay ka pa ng sobrang tagal bago mo makasama sa huling pagkakataon yung namatay mong mahal sa buhay. Opo. Pero again, gaya ng sinasabi ko nga, ngayon, mga kasama, mukhang mabilis yung proseso. At ang isa sa mga ng balita dyan, kasi kahapon, sabi nga ni Secretary Bello ng Department of Labor and Employment, mukhang initially, mga kasama, abay naaprubahan na ng Kuwaiti government
itong hinihiling ng ating gobyerno para sa proteksyon ng ating mga bayani, especially yung pagkukumpis ng mga kasama ng kanilang mga amo, yung cellphone at yung visa at passport ng ating mga kababayan na nagtatrabaho. Kaya isa din po yan sa mga factor o dahilan kung bakit nagiging biktima ng pang-aabuso Kasi hindi makaalis hindi makadulo o pupunta ng embassy mga kasama itong ating mga kababayan dahil yung mga importanteng dokumento na dapat nasa kamay ng ating mga kababayan, hawak-hawak po ng ating mga OFWs, kinukumpiska ng kanilang amo. At hindi pag kayo ho ay isang migrant workers sa Middle East, dyan sa Saudi, sa Kuwait, hindi ho kayo basta-basta po pwedeng lumabas pag hindi nyo po dala-dala yung mga mahalagang dokumento, especially yung yung kumbaga parang lisensya sa ewan ko lang sa Kuwait kung anong tawag nila diyan mga kasama, pero pag sa Saudi ang tawag nila diyan ikama. Ikama, yung ikama yan yung lisensya na pinapayagan ho kayo para magtrabaho diyan sa kanilang bansa. Ewan ko sa Kuwait kung anong tawag diyan mga kasama, pero kinukumpis ka po ito ng amo. Kaya mga kasama, takot yung mga OFWs natin na para lumabas at magsumbong. Kung sila po'y binubugbog, pinaplantyo yung mukha ng amo nila, tinitiis po ito ng ating mga OFWs at ewan ko lang din kung bakit hindi alam ng ating mga kababayan na sa kung paano dumulog sa ating embahada. Ang ibig ko pong sabihin, wala po silang nakikitang ibang paraan. Sa bagay, kasi pati cellphone kinukumpis ka ng kanilang amo. So at least, kahapon sabi ni Department of Labor and Employment Secretary Sylvester Bello, mga kasama, mukhang papunta na doon sa formal na signing, mga kasama, nitong tinatawag nilang Memorandum of Understanding between mga kasama ng ating bansa at pati ng bansa ng Kuwait, na kung saan isa po sa mga bansa mga kasama na mataas yung kaso ng pang-aabuso sa ating mga kababayan. Para hindi daw po tuluyan, magdedeklara ho tayo ng total employment ban. Opo, kasi kung magdedeklara ho ng total employment, talagang hindi na ho tayo magpapadala dyan ng mga OFWs, ng mga, especially ng mga domestic helper at skilled workers, mga kasama, na kahit papano kailangan din ng kanilang bansa para tumulong, mga kasama, sa pag-aangat din ng ekonomiya, kasi hindi lang naman tayo ang nabebenepisyuhan rito, and even our domestic helpers, kung hindi mga kasama, pati yung kanilang bansa may benepisyo din na dulot ng pagpapadala ho tayo ng mga migrant workers dyan sa Kuwait. So at least isang magandang balita po yan, na development para sa ating mga kababayan na nandyan po sa bansang Kuwait at nakikipagsapala, naghahanap po ng kanilang swerte. 9:27 ng magandang umaga, mga kasama. Abay, diretso na ho tayo sa ating serbisyo ngayong umaga. Galing po sa PhilHealth at nasa linya po natin ngayon si Sir Raymond Acoba from PhilHealth. Sir Raymond, good morning. Magandang umaga po, Sir Rod, and sa lahat po ng listeners natin, magandang umaga po sa inyong lahat. Ay, kumusta si Dr. Ish? He's okay, si Doc Ish po. Medyo busy lang po kasi hindi lamang po siya yung Vice President po ng Corporate Affairs, pero siya rin tumatayong Head Executive Assistant ng ating President and CEO po ngayon. Talagang nagle-level up na si Doc Ish, no? Opo. In-invite ko siya sa Facebook, o baka busy. Para panoorin yung programa natin. But anyway, update muna. Raymond, ano ba yung latest ngayon sa PhilHealth? Ano ba yung bagong programa na mayroon kayo para sa mga miyembro? Opo, recently po, unang-una gusto ko pong paalam na we suspended yung aming 9 monthly contributions within 12 months requirement bago maka-avail ng PhilHealth benefits yung ating mga members. And ang ginawa po nung pagpasok po ng February 1, binalik muna natin sa 3 out of 6, which means mas mababa po yung period
bago sila maka-avail ng PhilHealth benefits. So kung nakapagbayad sila last quarter, makaka-avail na po sila ng PhilHealth benefits. Pero subalit ito ay ibabalik, yung 9 out of 12 requirement, pagpasok po ng October 1, 2018 po. So ang payo ko po sa ating mga members ay dapat tuloy-tuloy po yung paghuhulog nila ng premium contribution para hindi po maabala ang availment po ng kanilang benefits. Hindi lang po sila, kundi yung kanilang mga qualified dependents po. Ayun. Lahat na ba ng mga Pilipino ngayon PhilHealth member? Sa ngayon po, nasa 90% po ay covered. Hindi naman po lahat kailangan ay maging member kasi meron naman pong mga qualified dependents. No? So, 90% ay covered po. And gusto ko pong paalam din na meron kasi tayong dalawang programa na nakalaan para sa mga poorest of the poor or yung mga kababayan natin walang kakayahan na magbayad. Yung mga miyembro ng 4Ps? Opo, yung 4Ps natin. Sa ngayon po, baka hindi pa sila nakikipag-ugnayan sa kanilang lokal na social welfare office or sa mga opisina po ng PhilHealth para ma-secure po nila muli yung kanilang PhilHealth card and yung kanilang PhilHealth member data record. In fact, Sir Rod, every week meron po kaming Alaga Ka na activity. Yung Alaga Ka stands for Alamin at Gamitin para sa Kalusugan. And yung during the Alaga Ka program po, ito po yung nagbibigay po kami ng orientation sa aming mga members para po bago po namin iabot yung kanilang PhilHealth card, sinisigurado po namin na alam po nila paano gamitin yung Alaga Ka. Ay, yung PhilHealth po. Bakit yung iba hindi pa ba alam kung paano gamitin? Meron po. Meron kasi yung iba, hindi nila alam na meron po silang mga special benefits yung ating mga indigent and sponsored members. Ang pagkakalam po nila ay magagamit lang po nila yung PhilHealth kung halimbawang sila po ay ma-hospital. Pero sa ating indigent program and sa ating sponsored program, pwede po silang pumunta sa ating mga local health centers at makakakuha sila ng mga serbisyo na sagot na po ng ating PhilHealth tulad yung mga primary care benefit packages. Ang example po doon, yung medical consultation, yung mga X-ray and laboratories tulad ng fecalysis, urinalysis, complete blood count, yung CBC po, and other procedures pa po. Pero Raymond, di ba, yung mga health center naman, libreng serbisyo. You're referring to itong mga government health centers sa mga barangay? Yes, sir. Pero ang kagandahan kasi rito, Sir Rod, so alam naman po natin may budget, syempre, yung isang health center. Pero pag pumunta ang isang PhilHealth member dun, sabihin natin isang indigent member, meron pong makukuhang capitation fund, dagdag pondo para sa ating mga health centers. Ang tawag po sa pondo na to, ito yung capitation fund. And yung capitation fund na to, pag natanggap po ng isang LGU, ang appropriation nito ay para sa improvements of the services ng kanilang health center. So meron po silang another source of fund kung saan pwede nilang pagandahin pa yung kanilang serbisyo sa kanilang health centers. Hindi lang po improvements but also incentives para sa mga healthcare workers po. So, ganun pala yun. Kasi, kasi pag sinabi mong health center, abay, libre yung serbisyo dyan. So, kasi pag libre yung serbisyo, hindi mo na kailangan pa ng PhilHealth. Kasi yung PhilHealth, doon lang ito sa mga yung may bayad, di ba? Yung pala may contribution din, no? Yung mismong health center may benepisyo din pala sila diyan. Yes sir. Para at least magkakaroon sila ng karagdagang budget at mas ma-improve yung serbisyo. Tama po. Na pwede nilang ibahagi doon sa kanilang constituents sa barangay, sa lugar. Tama po. So, ganun pala yun. Kumusta naman yung ibinibigay ninyong serbisyo dito sa mga suspected dengue patients na di umano dahil nakuha nila dahil sa Dembagsia, nagkaroon ng severe dengue dahil sa Dembagsia? Opo. Nabanggit naman po ng ating Secretary of Health po yun na pag pumasok po yung mga paano ba natin sasabihin? Yung mga nabiktima ba?
or nagkasakit dahil po sa dengue siya or nagka-dengue po, sagot hindi pa naman, yan hindi pa naman sa ating mga government hospitals po. Although hindi pa naman masyadong malinaw kung talagang galing sa Dembag siya. Pero di ba may programa yung gobyerno ngayon, yung mga naturukan, sila yung priority. At sa tingin ko, sakop na rin ng PhilHealth, no? Of course. Sagot po yan. Pag pumasok sila sa isang government hospital. And i-share ko na rin, Sir Rod, na meron kasi kami isang programa, yung No Balance Billing Policy. Itong No Balance Billing Policy, ang covered dito, yung ating mga members under the Indigent Program, the Sponsored Program, and the Senior Citizens Program. Kung sila po ay na-ospital sa ating mga government hospitals, wala na pong babayaran. Sagot na po yan under the No Balance Billing Policy. Given na sumunod sila sa conditions and requirements po ng ating No Balance Billing Policy. Gaya ng anong condition dyan, Raymond? Ano po? Gaya ng anong condition? Kasi, of course, meron kasing mga PhilHealth ward or yung mga rooms kung saan po pwede yung No Balance Billing Policy. And of course, yung doctor, yung availability ng doctor. Kasi ang nagbibigay ng doctor, of course, would be the hospital, public hospital, kung saan po na-confine yung isang member. Kasi may ibang members na nag-request na ibang doctors yung gusto nilang kunin, yung siguro yung family doctor nila, yung po, madi-disqualify na sila sa No Balance Billing Policy. Papasok na lang po yung benepisyo nila sa regular benefits po ng PhilHealth. Kahit magkano yung kanilang bill? Yes, as long as they follow the conditions po or requirements ng ating No Balance Billing Policy, wala na pong babayaran. Alright. Mon, punta naman tayo sa mga tanong ng ating mga suki. Okay, sa mga PhilHealth members. We have here a question from FB, Facebook Live. Ask ko lang po, if ayaw ko nang magpa-PhilHealth, makukuha ko pa ba yung hinuhulog ko at dapat kapag kapag mga check-up ka, especially sa private, dapat naman may less? Okay. So, kung magpapa-check up ba daw siya sa mga pribadong clinic, may may discount pag PhilHealth member ka. At kung ayaw na niya maging PhilHealth member, makukuha ba doon yung kanyang pera? Alam ko hindi. Kasi parang insurance to, di ba? Apo. Raymond, oo. Okay. Kasi ang PhilHealth po, hindi po siya pension fund. Isa po kaming health insurance program. Health insurance, tama. Kung mga pension fund, yun po yung ating SSS, GSIS, or Pag-ibig po, no? Sa atin naman, sa PhilHealth, sa insurance tayo, health insurance. So kung ayaw nila po ng PhilHealth, given na hindi siya under the formal economy, kasi pag formal economy, obligado yung employer na bayaran, ano? So let us say na informal siya, so voluntary po. Pwede naman po na itigil niya yung pagbabayad. Ang consequence dito, hindi siya makaka-avail kasama yung mga qualified dependents niya. Halimbawa, mga hospitalized po sila sa mga public or private hospitals. Next na question niya is kung magpapa-check up siya sa private hospital. Yung check-up po is not yet covered po sa PhilHealth. Okay. So, hindi pa. Pero actually, yan ang binabalangkas ngayon, no? Yung plano na para ipasok na rin sa isa sa mga package ng PhilHealth, yung check-up. Apo. Apo. Gusto ko lang linawin, Sir Rod, na ang PhilHealth kasi ay isang social health insurance program based on social equity and social justice. So, sabi nga ni Presidente naman magsaysay, those who have less in life should have more in law. So, we give prioritization muna sa ating mga kababayan na mas nangangailangan tsaka yung mga mahihirap. So, yung indigent and sponsored members natin, sila po, pwede po sila magpa-libreng check-up through our health centers po. Ayun. Apo. And we are also currently celebrating yung 23rd anniversary po ng PhilHealth. May parating po tayong isang activity which is called PhilHealth Forward. Dito po sa PhilHealth Forward, this is the time that we showcase our new programs. And I think doon natin maririnig yung ating bagong programa na meron po tayong mga selected na employed members na pwede na rin po silang magpa-check up ng libre sa mga health centers po natin. Okay. Another question. Mon, 8152, good AM. Paano po kung matagal na po akong hindi nakahuhulog sa PhilHealth?
paano po uli ako makapagsimula? Tanong ito ni Paul Mauricio. Okay, Paul. So, with the presumption na isa kang voluntary member ng PhilHealth. Okay? Sa ngayon, inactive member ka. Pag inactive member, you're a registered member pero walang sufficient na premium contribution. So, ang gagawin nyo po, Sir Paul, is you pay for the first quarter of this year, which is 200 a month, so that is 600 pesos. Pagpasok po ng April, kasi nasa 3 out of 6 requirement pa lang po tayo, makaka-avail na kayo. So, magiging active member na po kayo. So, yung mga past na hulog, wala na yon. Okay. Wala pa under the informal economy po program. Once na na-miss nyo na po yung payment nyo, wala na pong retroactive payment. So yung consequence po dito, suspension of benefits. Ayun. Alright. So anyway, Mon, please stay online. We'll take a short break. Maghahanap buhay lang tayo. Mga kasama, 40 minutos po makalipas ang alas 9 ng magandang umaga po pwede pa ho kayong humabol sa mga gusto pong sumangguni, idulog yung concerns niyo sa PhilHealth mga kasama. 0921-431-1044. Yung mga gumagamit naman ng Globe dyan, 0956-8026-425. Aber, bati-bati muna yung mga nanonood sa FB ngayon. Pakibati yung kapatid ni Randy Salvador na si JR, si Tess, si Cheche, at yung nanay na si Maria at si Tatay Quirino Sr. na kikinig sila sa radyo ngayon at nanonood. Ito yung mga ni Randy. Ni paring Randy Salvador. At thank you for watching kay Lian May Parohinog. Okay, ayun, may follow-up question pa siya sa ating FB. Kay Robin Begornia Magpantay. Happy birthday. Sino ang may birthday, Robin? Ikaw? Kay si Minette. Thank you for watching, Minette. Kay si Don din, watching from Tarlac. Pre, gumusta? Kelly Liam, Zander Fork. Hindi si Zander Ford, Zander Fork. Si Jerry Kimos Jer, kumusta? At si Marie Chris Peroja Flores. Alright mga kasama, kami po yung magbabalik makalipas lamang ang ilang patalastas. RMN Sentro Servisyo. Panatilihing masaya ang paglilibang. Ang paglalaro sa kasino ay para sa may edad 21 pataas lamang. Magtakda ng oras at limitahan ang gastos sa paglalaro. Huwag magsugal kung nalulungkot. Huwag hayaang makasira ng buhay at pamilya. Para sa impormasyon ukol sa responsible gaming, tumawag lamang sa hotline 521-0957 o bisitahin ang www.pagcor.ph/regulatory.php. Isang mensahe mula sa PAGCOR. Keep it fun. Game responsibly. Ang bahagi ito, hatid sa inyo ng PAGCOR, higit ng mapag-iibayo ng PNP National Capital Region Police Office ang kampanya laban po sa mga masasamang loob. Ito'y makaramang katanggap ang ahensya ng 3,600,000 pisong donasyon mula po sa PAGCOR. Ito para sa pagbili ng mga motorsiklo. Personal na iniabot ni PAGCOR Chairperson at CEO Andrea Domingo ang nasabing donasyon kay PNP NCRPO Chief Director Oscar Albayalde sa isang simpleng turnover ceremony sa tanggapan po ng ahensya sa Malate. At ayon po kay Albayalde ay napakalaking tulong po para sa PNP NCRPO ang ayudang ito na ipinagkaloob ng PAGCOR dahil sa mahabang panahon pala sila po'y nangihiram lang ng motorsiklo sa PNP HPG para po sa motorcycle riding course. Pero ngayon, meron na po silang sarili at naniniwala naman si PAGCOR Chairperson Andrea Domingo na mahalaga po para po sa kapulisan ang pagkakaroon ng sapat na sasakyan sapagkat sa yung pagpapanatili po ng kaayusan, kapayapaan sa Metro Manila ang susi sa pagpapasigla ng turismo sa bansa. Ang bahagi ito, hatid sa inyo ng PAGCOR. Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. Ang detergent mo ba dumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, magpalit ka na. Ang bango-bango! Ang bango-bango!
Ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. DZXL 558 RMN Manila Extra Large sa serbisyo publiko. Mga kasama, 16 na minutos na lang po bago ang alas 10 ng magandang umaga. Oy, Randy, binati ko na yung kapatid mo na si JR, si Tess, Cheche, at kay Nanay Maria at kay Tatay Quirino Sr. Galing to dito sa aming Peace and Order Council Member, Randy Salvador. Yun, no? Anyway, may caller tayo ngayon from Quezon City na si Violeta Ampongan. Violeta, good morning. Yes, sir. Good morning po. Opo, nasa kabilang linya si Sir Raymond. Ano po yung tanong nila? Ay, Sir Raymond, good morning po. Tanong ko lang po sana kung kasi na-ICU yung mister ko na 6 days. Ngayon doon sa Veterans Hospital, wala po doon CT scan. Inutusan kami sa dinala kami sa kabilang hospital. Kung saan mga CT scan. Yun po ba ay ma-refund namin? Okay. Under what program po yung membership po? Senior citizen, sir. Senior citizen. Opo. Tapos, what hospital naman po yung CT scan? Dito lang po sa likod ng City Hall. Government or private po? Icon ba yan? Icon? It's a private hospital po. Opo. Ayun. Kasi supposedly, kung pumasok sa private hospital, yung CT scan po, hindi po masasagot po. Although yung mga benefits naman po, dun lahat sa veterans, dahil government hospital yung veterans, yun po, sagot po yan. Okay. Opo. Pero yun ay kami na ang nagbayad nun. Kasi doon nila kami inutusan eh. Opo. Bale, ni-refer po kayo doon. Yes, sir. Opo. Tapos, eto po, namatay din siya nitong March 2. Naipasok pa rin namin sa hospital na yun sa emergency. Dead on arrival. Pero may mga binayaran pa din. Wala na rin. May binayaran po? Apo. Pero walang PhilHealth na bawas? Senior lang po. Senior lang? Walang PhilHealth? Wala po. Opo, supposedly kasi meron po kasi meron kami package dyan. Even less than 24 hours pero umabot sa ER, emergency hospital. Yes, so yun po, pwede natin ipa-double check po iyon. Okay. Kasi yung resuscitation package po namin ay nagkakalagang 4,000 pesos. Okay. Opo. Ano po dadalhin namin, sir? Ganito po, ma'am. Kung pwede po, ma'am, tawag po kayo sa aming action center sa 441-7442. 441-7442. Opo, para makuha po namin yung details kung kailan po nangyari, yung pangalan ng member, at ma-check po natin. Okay. Opo. Alright. Okay, thank you po. Maraming salamat. Alright. Sir Raymond, opo, siguro hanggang dito lang muna yung ating serbisyo dahil magkakaroon tayo ng live coverage kaugnay sa impeachment, yung pagbotohan ng Congress sa impeachment case ni CJ Sereno. Sir Raymond, maraming salamat sa inyong oras at panahon at hanggang bukas. Hanggang sa susunod, no? Opo. Maraming salamat din po at kung may katanungan po yung ating mga PhilHealth members, please call us at 441-7442. Again, maraming salamat po, Sir Rod. Mabuhay kayo dyan sa PhilHealth. Mga kasama, diretso muna tayo sa Kongreso dahil nag-uumpisa na daw po yung botohan. Ito ay para malaman, magkakaalaman na kung mga kasama ay uusat ho ba yung impeachment case laban kay Chief Justice Lourdes Sereno. Nasa linya po natin ngayon si Radyoman Conde Batak, live sa Kongreso. Cons, nag-uumpisa na ba yung botohan? Kasamang Ron? Nag-umpisa na yung botohan? An impeachment complaint by
Kasamang Rod, yes, medyo mahina lamang yung dating mo, pero ngayong araw, ang natungkahan ng House Committee on Justice para tukuyin na kung may probable cause o kung may sapat na dahilan ba para itulak ang reklamo o yung impeachment complaint laban nga kay Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Full force ngayon yung mga members ng House Committee on Justice kung saan nasa 50 itong mga regular members ng komite at present naman dito yung 29 regular ex-official members. So itong mga to ang magbobotohan mamaya para matukoy nga may probable cause sa inya ay reklamo lang sa Chief Justice. Isa-isang pagbobotohan itong 27 alegasyon na inaing ng Atty. Larry Gadon laban kay Chief Justice. So, isa-isahin na natin kasamang ron. Nandiyan yung pagharang ng transfer o paglilipat ng mga case sa Taguig, yung hindi pagdedeklara ng salin, yung si Sereno sa nung ito UP Professor pa mula 2000 hanggang 2006. Yung sinasabi din pakikialam sa JTC shortlist, dagdag pa dyan yung panghimasok dito sa desisyon sa TRO, sa Citizens Party List, at yung sinasabi ng magandang sasakyan na nakuha nitong si Chief Justice na abot na ng 5 million. Dagdag pa dyan yung pag-stay ito sa mamahaling presidential villa sa Boracay na abot naman ng 2 milyon. So, pag-desisyonan din kasamang road kung ang gagawin ay per grounds, kasi 4 grounds itong palaban sa Chief Justice: culpable violation of the Constitution, corruption, other high crimes, and betrayal of public trust. So, pag-desisyonan din kung iisa-isahin ba yung 27 allegations o per ground na lamang yung kanilang magiging botohan. So, ngayon ay nagsasalita itong si Justice Chairman Reynaldo Umali. Pakinggan natin. Dzxl Special Coverage. Despite the non-appearance of the respondent, the committee still allowed the participation of respondents' lawyers who were allowed to ask questions through the committee members. As we evaluate the impeachment complaint heard before the committee, let us be mindful that the committee is constitutionally mandated to act as impeachment prosecutors. We cannot go to trial with a weak case nor without strong and convincing evidence. A heavy burden rests on the impeachment prosecutors in considering the testimonial and documentary evidence presented vis-a-vis the allegations in the complaint and the answers of both parties. At this juncture, to assist the members of this committee in performing their constitutional mandate, allow me to present to you the summary of findings as prepared by our legal team. We have prepared a PowerPoint presentation in matrix form to guide the members and the viewing public, showing each allegation against respondent Sereno's answer and the facts that were established in the course of the probable cause hearings. For the guidance again of all members, the first impeachable ground raised is culpable violation of the Constitution, which refers to an act that is committed through a deliberate and wrongful breach of the Constitution. The chair submits that this ground begs answers to the following question or questions. Was there any constitutional provision violated? And second, was the breach of the Constitution deliberate and wrongful? 11 acts were ascribed by complainant under this ground, which, if I may just enumerate, one, she falsified the resolution of SC in AM number 12-11-9-SC on the reopening of Arcao 7. Second, she committed
She falsified the TRO of the SC in the case of Senior Citizens Party List versus COMELEC. Third, she falsified the resolution of the Supreme Court in AM number 16-08-04-SC in ordering the conduct of a motu proprio fact-finding investigation on the involvement of 4 incumbent judges in illegal drugs. She delayed action on the numerous petitions for retirement benefits of justices and judges and their surviving spouse or spouses. She manipulated and delayed the resolution of AM number 17-06-02-SC on the request of Secretary of Justice to transfer the Maute cases outside of Mindanao. She failed to truthfully disclose her SALN. She manipulated the shortlist to exclude Francis Hardelesa from the shortlist. 8. She manipulated the JBC shortlist through clustering of nominees for the 6 vacancies in the Sandigan Bayan. She failed to heed the pronouncement of the Supreme Court in the case of Aguinaldo versus Aquino, declaring the clustering of nominees as unconstitutional, and continued to cluster the shortlist for the 2 vacancies left by SC Justice Bienvenido Reyes and Jose Mendoza. 10. She lied and made it appear that several justices requested that the SC do away with the voting of the recommendees to the Supreme Court. She manipulated 11. The second ground raised in the complaint is corruption, and it covers an act of an official who unlawfully and wrongfully uses his station or character to procure some benefit for himself or for another person contrary to duty and rights of others. Under this ground, the committee needs to determine whether or not the Chief Justice committed acts of corruption as defined under existing laws, including but not limited to Republic Act 3019. The 3 acts that constitute the impeachable ground of corruption as alleged in the complaint are as follows. That the Chief Justice committed corruption when she used public funds to finance her extravagant and lavish lifestyle by ordering the purchase of a brand new, luxurious 2017 Toyota Land Cruiser as her personal vehicle amounting to more than 5 million pesos. That she committed corruption by staying in opulent hotels when attending conferences in the Philippines and abroad and flying on business or first class together with her staff and security. That she unnecessarily brought a huge entourage of lawyers in her supposed foreign official trips. The third ground for impeachment raised in the complaint is other high crimes, which refer to those offenses like treason and bribery, are indictable offenses and are of such enormous gravity that they strike at the very life or orderly working of government. Under this ground, there were
4 acts attributed to Chief Justice Sereno of having violated this particular ground. One is by ordering the Muntinlupa judges not to issue warrants of arrest against Senator Laila M. De Lima, by meeting the presiding justice and associate justice of the Court of Appeals and instructing them not to comply with the processes of the House of Representatives and to immediately raise the issue before the Supreme Court regarding the amnesiac 6 provincial officials in Ilocos Norte. Third is the chief failed to report her extortionate attorney's fees and paid the appropriate taxes therefore. That she embellished her personal data sheet in her application for the judiciary to overstate her credentials. The fourth impeachable ground raised refers to betrayal of public trust. And this refers to all other acts which are not punishable by statutes as penal offenses, but nonetheless rendered the officer unfit to continue in office. It includes betrayal of public interest, inexcusable negligence of duty, tyrannical abuse of power, breach of official duty by malfeasance or misfeasance, cronyism, favoritism, etc., to the prejudice of public interest and which tend to bring the office into disrepute. These definitions were called from the discussions and deliberations in the Constitutional Commission, which drafted the 1987 Constitution. As we near the end of this impeachment proceeding, let me assure everyone that the committee have faithfully performed its constitutional mandate to exclusively initiate all cases of impeachment as provided under Section 3, Article 11 of the Constitution. Sooner than later, we will embark on a new chapter in impeachment proceeding as prosecutors before the Senate as an impeachment court. Throughout the probable cause hearings, this committee have gathered sufficient evidence to provide us with the ammunition to prosecute this case towards victory. The remedy of impeachment was given to us by our Constitution to ease the nation of undeserving officials. The power is now in our hands. Such is inherent in us since this is a government of the people, by the people, and for the people, and we members are the representatives of these people. Be it remembered that when the High Court errs, this error becomes part of the law of the land. Therefore, justices, particularly of the Supreme Court, must be the embodiment of justice and fairness, and their reputations ought to be free from even the mere appearance of partiality and moral corruption. Thank you, and may we be guided by our moral conscience and conviction in appreciating the findings of this committee as we later on cast our respective votes on whether the Chief Justice whether there is probable cause to impeach the Chief Justice. Maraming salamat po at magandang umaga po sa ating lahat.
So at this point in time, may I know if COMSEC, if the 25 endorsers are here or if any of the representatives are here, because at this juncture, we will give them time to make their plea or appeal or manifestation to this committee, having endorsed this complaint of Attorney Larry Gadon. We now recognize Congressman Dong Gonzales. Thank you, Mr. Chairman. I'm one of the 25 endorsers, Mr. Chairman. Our majority leader, my colleagues, good morning. To my fellow representatives and members of this committee, today we will be voting on the existence of probable cause of the impeachment complaint filed against Chief Justice Maria Lourdes Sereno. In the hearings this past month, the entire nation witnessed the proceedings unfold before this committee and listened to the testimonies of all the witnesses, which even included justices of the Supreme Court themselves. In the extensive clarificatory hearings conducted, this committee was able to unveil the misdeeds committed by Chief Justice Sereno that were not even alleged in the complaint, like her failure to truthfully declare her properties in her statement of asset, liabilities, and net worth, her non-filing of the SALNs during the years she was a professor at the University of the Philippines, her tax misdeclarations, unauthorized expenses, and manipulative maneuverings in the JBC and Supreme Court resolutions that were not made to pass through en banc. My dear colleagues, among others, as we dug deeper into it, we have unleashed facts that even caused the Office of the Solicitor General to file a quo warranto case against Chief Justice Sereno. Were it not for the impeachment proceedings before us, we would not be able to discover all of these misdeeds and violations of law. With this, and in behalf of my colleagues, my fellow 25 endorsers who endorsed this impeachment complaint, I urge you now to vote in favor of the truth. Let us perform our constitutional mandate of ensuring that the Chief Magistrate remains accountable and fit to lead the third branch of government, the judiciary, for the benefit of the people whom we ought to serve. I enjoin to vote in favor of the determination of probable cause. That's all, Mr. Chairman. Good morning to all of you. Thank you, Congressman Gonzales. And just for the benefit of everyone, and of course, for the record, let me just read to you the names of the 24 other endorsers of this impeachment complaint. Of course, we have Congress Deputy Speaker Gwen Garcia, who is here and is a member of this committee. Honorable Edgar Mary S. Sarmiento. Honorable Anthony M. Bravo is also here and is a member. Honorable Arnel T. Honorable Rodolfo T. Albano. Honorable Francisco Matugas II. Honorable Federico S. Sandoval II. Honorable Joel Mayo Z. Almario. Honorable Romeo A. Acop, who is here and is a member. Honorable Vincent Crisologo. Honorable Maylene Garcia Albano. Honorable Pedro Acharon Jr., Honorable Xavier Jesus Di Romualdo, who is here, Honorable Gil Acosta, Honorable Ann K. Hopper, who is here, Honorable Winnie Castello, Honorable Ferdinand L. Hernandez, who is here,
Honorable Jericho Nograles, Honorable John Marvin Nieto, Honorable Robert Ace Barbers, Honorable Frederick F. Abueg, Honorable Roger Mercado, who is here, Honorable Jennifer Austria Barsaga, and Honorable Lorna Bautista Bandigan. So, what is the pleasure of Honorable Bravo? Thank you, Mr. Chairman. Good morning. Can I have also my manifestation? Manifestation, Mr. Chairman. Please proceed. Thank you, Mr. Chairman. Good morning to our distinguished colleague, our Majority Leader. Hindi po madali ang maging bahagi ng dahilan kung bakit mawawala ng trabaho ay isang tao. Lalo na kung ang katotohanan ay ito ay isang pagpapatalsik sa pwesto ng isang napakataas na opisyal ng pamahalaan. Ginagalang po natin ang opisina ng punong maestrado. Pero sa aking palagay ay dapat kung sino man ang nakaupo rito ay mananatiling kagalang-galang din mula sa simula hanggang sa katapusan ng kanyang paninilbihan. I'm not a lawyer, Mr. Chairman, but I'm a Filipino who cares about what is just and right. And I am a public servant, sworn to my duty to protect and defend the people from what is wrong. Hahayaan ko na po ang aking mga kasama na abogado rito sa Kongreso na ilatag ang lahat ng legal basis para sa impeachment ng ating Chief Justice. Pero hindi ko po pwedeng hayaan ang aking tungkulin na di makilahok sa napakalagang prosesong ito. My questions are simple, Mr. Chairman. First, can the people still trust the Chief Justice after everything that has been revealed in the public hearings? Second, can the Supreme Court still serve as a collegiate body that is the last bastion of truth, justice, and democracy, knowing that it is divided beyond repair, not just legally, but also ironically, politically? Third, can its ruling still be accepted by our people as competent, credible, and consistent, given that dirty linens has been washed in public for all to see, hear, and feel? My Chairman, my colleagues in the House of Representatives, my answer to all the above questions is a resounding no. So I encourage each member of this honorable body to vote in favor to proceed with impeachment, that there is indeed a probable cause to impeach the Chief Justice. This will not solve all the problems that we have discovered, but this will be a good start. And we have to start immediately for the sake of the present and the future. Thank you, Mr. Chairman. Thank you, Honorable Bravo. We now recognize Congresswoman Kakabagaw. Hindi ba? Sabi mo. Hindi. Kit. Wala. I am not an endorser, sir. Hindi. I did not raise my hand, sir. Kasi binulong sa akin ng aking COMSEC na you wanted to make a manifestation. Any other manifestation before we proceed? Yes, Majority Leader. Please allow me to give a summation of what happened here in the past 18 hearings. See, I was also the one who gave the summation in the trial of the Chief Justice, of the late Chief Justice Corona. So what we have here now is a tale of two impeachment cases of two Chief Justices. Magkasunod pa po sila. In December 12 of 2011, this House impeached the Chief Justice, a sitting Chief Justice of the Supreme Court, Renato Corona, without giving him the opportunity to be heard. No hearing was conducted. In fact, how was the impeachment complaint done or prepared? We were invited to Andaya Hall one afternoon, and everybody was lining up to sign the impeachment complaint against Renato Corona. Ilang pages? 188 members signed, 55 pages, yung complaint against the Chief Justice. I was there. I was a Deputy Majority Leader. I was the
senior vice chair of the committee, this committee. I was on my first term on that second return in the Congress, but I did not sign. Why? Like Pido Garbin here, Alfredo Garbin, who just reminded me now when I asked him, and maybe he told me, sabi mo sa akin noon, Manong, pipirma ka nito, itong ganitong klaseng complaint para ka naman hindi abogado. Because, and yet, even if I did not sign, when the House elected its 11 prosecutors, I was made a prosecutor. Sabi ko, hindi na ako dapat dyan dahil hindi nga ako complainant, hindi nga ako pumirma sa complaint, but the speaker then, Feliciano Belmonte, prevailed upon me, kailangan ka namin dyan. So, reluctantly, I allowed myself, and I was the only prosecutor who was not a complainant. Why did I not sign? Minadali. In fact, when I was asked during the trial by no less than Judge Senator Jingo Estrada, why did you not sign the impeachment complaint? My answer was, in levity, may kasamang biro, mabagal po kasi akong bumasa. Ang bilis po Yung iba, magagaling. Yung mga kasama ko, mukhang mga speed reader lahat. Tinignan lang, pumirma na sila. Ako po, mabagal po ako bumasa talaga. So, binasa ko po mabuti. Hindi pa ako tapos. Tapos na lahat sila. Parang pass your paper, finish or not, parang ready or not, parang ganun yung nangyari. Or, dahil na-breach na naman, umabot na naman yung kailangan na numero na 1/3, hindi na lang ako pumirma. At dahil medyo masama rin ang pagkagawa. Yan ang sinabi ko on national TV during the hearing. Na-impeach si Chief Justice Corona by the House without any hearing. Maski isang beses man lang. Hindi man lang siya pinagpaliwanag. Chief Justice Corona, may complaint dito. Ano masasabi mo sa complaint na ito? Hindi po. Yung Congress, yung House of Representatives, dinala kaagad. Yung complaint o ihinabla kaagad doon na hindi man lang binigyan ng pagkakataon si Chief Justice Corona para makapagsalita. Yun po ang nangyari doon. 8 po ang articles of impeachment na ginawa. Pagdating po doon, para po kaming nangangapa-ngapa doon. Napagsasabihan, napagtatawanan, hanggang inalis namin yung ibang articles of impeachment. At yan ang payo ko sa ating ngayon dito. Pag-aralan mabuti yung committee report natin. When we prepare the articles of impeachment, let us pick a few only. Hindi na natin, kasi when we go to trial, if ever we go to trial, we have to prove its article of impeachment. Matagal po yan. So, parang very good. Kasama ko rin si chairman noon. He was one of the, in fact, leading prosecutors. So, piliin na lang natin siguro yung iba doon. Yung iba, kung pangparami lang, huwag na natin isama. Now, we go to the impeachment of the present Chief Justice. Yan po. Nakalabing 8 hearing na po tayo dito dahil sa masipag na chairman natin at sa inyong lahat. Minsan, umaabot pa ng ating gabi, maghapon. And the Chief Justice was given every opportunity to present her side. Pero she chose not to. In fact, baliktad ito Yung respondente mismo nagsasabi, dalhin nyo na. File nyo na sa Senado. Mas marunong ka pa sa amin Respondente ka dito. Do not tell us when to file it. Minabadili niya. The power to impeach includes the power when to impeach. Pinag-aaralan po namin mabuti yan para hindi po mangyari uli yung nangyari sa amin nung may Chief Justice. Kaya, as Majority Leader, I wish to commend on behalf of the Speaker, the Committee on Justice sa perseverance. Kasi kinakantyawan na nga tayo Kinakantyawan tayo mismo yung noong respondente. Lalo na yung kanyang mga tagapagsalita. Oy, tigil nyo na, file nyo na yan kung may kaso kayo. Saan ka naman nakakita ng gano'n na hindi man nila respetuhin, nangahamon, minamaliit pa yung ginagawa dito.
may problema, hindi ka naman Chief Justice dito, respondente ka dito eh. Sumagot ka. Kung ayaw mo, di pagbigyan mo kami, gawin namin yung trabaho namin, huwag niyo kaming kantsawan na, oy, bakit niyo pinapatagal yan? Ang rules po namin, 60 session days nga po ang binibigay dito sa committee na ito. Nakailang session days tayo? Wala pa. Hanggang Mayo 15 pa ho sana ito. Maski para malaman po yung proseso pagkatapos dito, gagawin yung committee report, pagbubutuhan po yon, darating po sa akin sa Committee on Rules. Yung Committee on Rules has 10 days, 10 session days to also include it in the calendar of business. 6 na araw lang po ang session days na natitira na ngayon. Pag lagay po naman yan sa plenaryo has 60 session days to dispose that committee report. So, baski aabot pa ng October 31 po ito. Huwag po kayo nagmamadali dahil hindi lang po ito ginagawa namin. Marami po kami ginagawa. At Majority Leader, as the Chairman of the Committee on Rules, i-schedule ko yan. Dahil darating na yung budget ng Presidente and everything. Total, naka-leave naman na yata siya. So, wag siya magmadali. Mag-enjoy muna siya habang naka-leave siya. At ayan po, pag-aaralan po namin. Now, yan po ang aking, like I said, on behalf of the Speaker, is a commendation to the Chairman, the way we handled this hearing. And I also appeal that when we come up with the committee report, medyo yung articles of impeachment, medyo gawin natin maganda para mas magandang butuhan natin yan sa plenaryo. Thank you, Mr. Chairman, and thank you, my dear colleagues. Thank you, Majority Leader, for that manifestation. I think that really showed the difference between this complaint, impeachment process that we went through. Sabi ko nga kanina, yung nangyari po kay Chief Justice, former Chief Justice Corona, kalahati lang po yun. Yun po yung Senate trial. Walang ganito. Ngayon naman, bubuin po natin because of these impeachment committee hearings that we conducted. So meron na po tayong kompletong picture and idea of what the impeachment process covers. No? So maganda po ito, and we have clarified many of the things that we ought to cover and define in the impeachment process. So at this juncture, before I call and I direct the ano pa muna, may PowerPoint presentation yung ano. Mr. Chairman, Okay, what is the pleasure of Congressman Bondok? Mr. Chairman, kanina po nagsalita ang isang kasamahan natin, si Congressman Anthony Bravo. Nabanggit po niya at napakahalaga ng kanya sinabi. Tatagalogin ko po, mapagkakatiwalaan pa po ba ng sambayanan ang punong mahistrado sa kabila ng mga alegasyon na nabuksan po sa public trial, sabi po niya. Ngayon po, Mr. Chairman, gusto ko lang po para mabuo ang pagkaintindi ng publiko. Meron po kasi tayong naging executive session nung nakaraan, kung saan po tinalakay po natin ang tungkol sa psychological exam ng punong mahistrado. Ngayon po, ayon po sa ating mga rules na nandito po, pwede po tayong mag-executive session kung ang national security po ang nakataya sa usapin. Ngayon po, sa aking pag-aaral, meron naman po kasi akong hawak dito ngayon
na nakapagbigay ng impormasyon po sa atin, isa pong artikulo sa Manila Times. Sulat po ng isang Jomar Canlas, ang date po ng article ay November 27, 2017. Ang pamagat po nito ay 2 psychiatrists who failed Sereno named. Ngayon po ayon sa aking pagtalakay dito sa article pong ito sa Manila Times, nakita ko po dito na ito po ay alam na ng publiko dahil lumabas na po sa dyaryo. Ang usapin dito tungkol sa psychological exam ng punong mahistrado. At sabi nga ni Congressman pong Tony Bravo, mapagkakatiwalaan pa po ba natin ang punang mahistrado kabila ng impormasyon na nailathala sa public trial? Ito pong usapin na ito ay hindi po alam ng publiko dahil ginawa sa executive session at kung mamarapatin po ng committee, minumungkahi ko po, hindi naman po ito nakakaapekto sa national security at dapat malaman ng lahat ng miyembro bago sila bumoto, Mr. Chairman. So total, nandito naman po sa article at kung kaya po ng ating staff, pwede po ba ang importanteng articles na ito ay flash nila para makita sa publiko. Itong Manila Times article dated November 27 na sulat po ni Jomar Canlas. Ayan po, pinaprepare ko po. Ang nakasaad po dito kasi, ayon sa resulta ng 11-page psychiatric report ng psychiatrists Reyes and Ranoy, kung saan po ang scale ay 1 to 5. Ang grade po, 1, 2, 3, 4, 5. Ang 5 o grade na 5, ang pinakamababa. Si Chief Justice Sereno, ayon sa article po na ito, ay nakakuha ng rating na 4. Malapit po siya sa bagsak na 5. Hindi naman po nakakaapekto sa national security. Gusto ko po sana ma-share sa mga miyembro kung ano yung natalakay natin sa executive session. At ito naman po kasi ay kasama na sa article na ito. Kaya ang motion ko, Mr. Chairman, sana i-declassify yung discussion ng executive session, pagbotohan po ng mga miyembro na nandun, kung ito ay humahawig naman sa article na alam na ng publiko, nang sa ganun, sabi nga ni Congressman Bravo, mapagkakatiwalaan pa ba ang punong mahistrado sa kabila ng impormasyon na nailathala sa public hearing. Dapat po marinig ng publiko at ng mga kasama nito. So yun po ang motion ko, Mr. Chairman, to please declassify yung pinag-usapan sa executive session on the grounds na it does not affect national security at kasama naman po ito sa article na ng Manila Times, alam na ng publiko. So move, Mr. Chair. Second. I object, Mr. Chair. Okay, please state your objection. Una po, babalikan ko lang po yung matagal na nating pinag-uusapan. Nagtatalakay na naman po tayo ngayon ng ebidensya na base sa isang news article. Akala ko huban nalampasan na natin yung stage na yan. In fact, yung pride ng committee na ito ay mahabang committee hearings to persevere at talagang zealously i-present ang iba't ibang mga testimonya. Kaya kung magbabase na naman po tayo sa article, tingin ko po hindi na po siya maayos na magiging batayan ng mga members at na mag-decide po para sa issue. Kaya po in-object ko kung yun po ang magiging proseso. At pangalawa, doon sa executive session, natalakay po ng mga miyembro na dapat makarinig doon sa talakayan. At kung pupunta po tayo sa pag-discuss ng sino po ang nag-testify, ano pang ibig sabihin ng mga result, di okay lang naman pong talakayin natin. Pero kung ang tanong po ay mag-present lang po ba tayo ng news article at therefore pagkatapos na okay na po tayo ay nag-object po ako, Mr. Chair. Mr. Chairman. Kung Kit, para makompleto lang yung objection din yan, Kit? Yes, Mr. Chair, objection okay, din po. Please. I was there during the executive session and the subsequent hearing after, Mr. Chair. I think I would just like to remind the Honorable Deputy Majority Leader na yung mga pinag-usapan natin after, including after that executive session and the hearing after, natalakay na po natin yan. In fact, all the members present, if the others who were there
with me, including the chairman, pinag-usapan na ho natin itong mga bagay-bagay na to and they were entered into the records. In fact, yung mga points na rineraise ng Deputy Majority Leader ay yung points mismo na na-raise din ng chairman, kaya ho napasok sa testimony yung sinasabi nung si Dr. Tria ba yun? Yung psychiatrist. So, therefore, Mr. Chair, ang tingin ko po, wala na hong bagong mapag-uusapan dito kasi napag-usapan na po natin. Yun lang po, Mr. Chair. Yung motion is to declassify. Yes, Mr. Chair. No? So, kasi classified yon, confidential yon, unless declassified. Exactly, Mr. Chair. I don't see any other value for declassifying that data. Congressman Galvin. Thank you, Mr. Chair. What is being moved to declassify is the result of the psychiatric examination, not the one being shown in the presentation that was just an article in a newspaper. Now, as a matter of procedure... Premise lang yan. Parang premise lang yata ni Kong Rimpi. Yes. And as a matter of procedure, Mr. Chair, testimonies and evidence during the executive session can be made of public upon approval of majority vote of all the members present today. Yeah, that is why there is a motion duly seconded, but there is an objection. And yun na nga, let me just clarify, no? Pagkatapos po nito, pag na-impeach na po after we vote upon it sa plenary, kailangan po natin ng ebidensya pag-akyat po natin sa korte, sa Senate Impeachment Court. And so, if this particular document will remain to be classified, hindi po natin pwedeng gamitin yan. So, yun yung dilemma natin ngayon, and I guess that is the reason for Kong Rimpi to move to declassify this because we may, or ako, para sa akin, sa tingin ko, baka kailangan natin gamitin ito in proving our case before the Senate Impeachment Court. So, yun po yung rason na yun. Siguro, dadagdagan pa ni Rimpi before we recognize Kong Kit Belmonte. Opo, Mr. Chair. Wag po sana magkamali ang kasamahan natin. Ang ginagalang ko po si Congresswoman Bag-aw at si Congressman Belmonte, na akala nila po ay sa pamamagitan ng declassification, dinidiin po natin ang punong mahistrado. Hindi po. Binibigyan po natin siya ng pagkakataon para ipaliwanag ang artikulo pong ito, this article, na lumalapastangan po sa kanya, na nagsasabi na bumagsak siya sa psychological test. Kailangan po malaman ng publiko at ito ang pagkakataon para masabi ng punong maestrado, hindi po totoo yung article na yan. Inaantay nga po namin siya na dumating at sabing, hindi po totoo yan. Pero ito po hindi natalakay. Hindi po natin alam sa ngayon, hindi pa alam ng publiko kung ano ang naging usapin. Sabi nga ni Kong Pido, at gusto ko po sana ayusin ng konti, ang sinabi niya, yung resulta po ng psychological exam, ang gusto nating i-declassify. Hindi lang po yun. Kung hindi yung buong hearing, kung saan maaring dun lumabas na wala pong problemang psychological ang punong mahistrado. Maaring lumabas doon na karapat-dapat siya at ayon sa mga eksperto, wala siyang tama po sa utak. So, yun po ang pagkakataon na pabulaanan po ang article na ito kung saan po masyadong nakadiin naman ang Chief Justice at di siya nabibigyan ng pagkakataon magpaliwanag. Hindi po natin alam, di pa alam ng publiko kung ano ang laman ng hearing na yon, kung saan maaring mapatunayan na karapat-dapat siya psychologically. O rin din, maaring hindi. Pero kailangan malaman ng publiko at ng committee ito. So, both sides ito, Mr. Chair. Ang katotohanan lang naman po ang ating pinalalabas. Wala pong dapat ikatakot ang mga kasamahan natin na maaring sa nakaraang impeachments ay pumirma na rin sa mga impeachment tulad ng naipaliwanag ng ating majority leader na hindi na pagbigyan ng pagkakataon yung respondent. Yun lang naman po, Mr. Chair. Salamat po. Thank you for that, Kong Rimpi. We recognize Kong Kit and then Kong Rodel Batoabe. Thank you, Mr. Chair. I'd like to correct the misimpression siguro created earlier by the arguments. Simple lang po yung point ko, Mr. Chair.
ang purpose ng hearing na to ay determination ng probable cause. Hindi po para pag-usapan natin kung kailan natin may introduce yung mga evidence na yon. Ang pananaw ko po, sufficient po yung talakayan natin under the executive session and the subsequent hearings after, the subsequent session after, kung saan pwede na nating i-base yung reasonable judge determination natin kung may probable cause on that issue. Tingin ko wala pong further value yung erase po natin yan kasi parang binubuksan ho uli natin. Kung bubuksan po natin dyan, madami hong mga circumstances or mga, how do I say this, mga resource persons na pwede pa ho natin buksan kasi feeling ng isang member or another na, teka, kulang pa, dapat may nahabol pa po tayo. Feeling ko, ang position ko lang po, dahil nandito na ho tayo sa determination ng vote, sufficient na po yung napag-usapan po natin. Yun lang po, Mr. Chair. Anyway, that is your opinion na sinasabi mo nga. The purpose of this is to determine probable cause and define what articles will fall within the articles of impeachment, kung ano po yung isasama natin. And so, kasama na rin po doon yung pagdetermine ng evidence. So, let me just correct that misimpression that may have been created by that, na magbobotohan lang tayo. This is a process, no? Kasama po ito, kasama na rin yung pagbuo ng articles of impeachment at pagdetermina kung anong ebidensya ang gagamitin natin doon sa mga papasok po doon sa articles of impeachment. Kaya, ang hinihingi natin, hindi na natin kailangang pag-usapan. Ang gagawin lang po natin, i-declassify po natin para magamit po natin probably as part of evidence. Tapos na po yung probable cause hearing, terminated na po yon as of last week, and we will no longer open this proceeding to another probable cause hearing to discuss that. Anyway, meron tayong voting sa plenary at the proper time, and this is where issues on the matter can be raised. Pero para po magawa yung trabaho na buuin yung articles of impeachment, marahil kakailanganin po nating i-declassify itong information na ito. So, we now recognize si Kong Rodel and then Kong Gonzaga. Salamat, Mr. Chairman. Sa ganang akin po, ang impeachment proceeding, kaya lang tinatawag nating sui generis, isa po itong unique na proceedings in the sense na hindi po tayo talaga ang umuhusga, kundi ang taong bayan. Kaya binigay sa atin ang paghuhusga o pagpapaalis ng isang mataas na opisyal dahil po tayo ay kinatawanan ng taong bayan. Ngayon, dapat lahat na ginagawa natin ay wala dapat tayong itago sa taong bayan. Dapat isiwalat natin, ipakita natin kung ano ang mga pinag-uusapan natin. Walang matatago sa taong bayan dahil ang ultimo na maghuhusga dito ay hindi po tayo kasi kinatawan lang po tayo ng taong bayan. Ang maghuhusga ay ang taong bayan. This is the philosophy behind the impeachment. Eventually, it is the people themselves who will judge an impeachable official. So, batayo sa ebidensya, titingnan ng taong bayan kung naniniwala sila o hindi. At pag sinabi po ng taong bayan, ay, wala na kaming tiwala, lumayas na yan. Siyempre, makikinig po ang ating mga kinatawan. Ganun lang po, Mr. Chairman. Mr. Chair. Kong Gonzaga and then Kong Bagaw and then Kong Kit. Thank you, Mr. Chair. The only issue raised by Kong Bundok is whether or not we can declassify the results of the proceedings during the executive session that happened last week. Now, if there is an objection, it has a legal basis. Now, what would be the law that could prevent us from declassifying the proceedings during the executive session? As of this moment, there is none. Wala ho pong batas na pwedeng mag-prevent sa atin to declassify all those things. So, with this regard,
ang sabi kanina ni Kong Bundok, there are only two reasons preventing us from declassifying. One, if it is against the national interest and against public and national security and public interest. So it does not, this declassification does not involve national security, it does not involve public against public interest. So the objection stands, the objection has no basis at all. So therefore, if we rule on this, we must stand on legal basis. Thank you po. Mr. Chair. Congresswoman Bagao. Mr. Chair, wala naman po tayong pinagtatalunan. And with the clarification that the Chair already made earlier, that the intention was merely to declassify the document that was presented in the executive session. Hindi po yan yung classification. So, yung declassification ng objective, wala po tayong pinagtatalunan dyan. At in fact, ang sinasabi ko nga ay nag-umpisa lang po ako doon sa introduction that we will be talking about a news article. At pangalawa, nagkaroon na naman ng public hearing after ng executive session kung saan present si Dr. Tria na tungkol doon sa psychological test na kahit hindi siya ang nag-examine kay Chief Justice. So, with the clarification of the Chair, I will withdraw my objection on the motion to declassify. Thank you for that. Kongkit, are you also withdrawing your motion? Likewise, Mr. Chair, with the clarification of the Chair, we withdraw likewise withdraw my objection. So, since the matter is no longer being objected to, then the Chair hereby declares that if I may just clarify, the motion is to declassify all of what had been discussed in that executive session. We are not only referring to a document, we are referring to the executive session that we had, which took all of 3 hours, and it covered a range of matters. Just for clarification, Mr. Chair. Okay, so there being no objection to the motion to declassify the psychiatric evaluation report and all matters covered by the executive session conducted last week, the motion is carried and the information is now declassified. So now the Chair would like to know if meron na ba silang summary of findings? Meron kayo? Wala? Mr. Chair, can I raise a parliamentary question? Please. May this representation know the procedure or the manner of voting that we will be conducting today? Yeah, that's why I'm leading to that, no? Because the staff, the committee secretariat had already prepared a summary of findings, presenting the foregrounds, and then the allegation, the answer, and that of the facts established in the course of the 15 probable cause hearings. The Chair would like to know the pleasure of the members, whether you want to go through this one by one or just we will submit this for the body to vote upon probable cause on the basis of this summary of findings. Anyway, we have been here religiously attending the hearings. I think you have sufficient basis to already make your own conclusions and decisions in voting for either probable cause or not to vote negatively thereon. So, what is the pleasure of the body? Mr. Chair. Please, to explain my query earlier, will we be given the opportunity to explain our vote? Not at this time. That will happen when we go to plenary. But at this time, we will just vote on whether this committee finds probable cause, and this is the working document to base it thereon. Of course, plus all your participation during the various committee hearings, the probable cause hearings conducted
I think, for about 15 times. Thank you, Mr. Chair. So I would just like to manifest that this representation with Kong Kit Del Monte filed a manifestation to also explain our position on the issues and allegations that were raised. So we filed a memorandum to this committee, Mr. Chair. Thank you. Okay, so this has been filed already, and so the committee takes note of this memorandum filed by Congressman Kit Belmonte and Congresswoman Kakabagao, and we will take note of this in the course of memorandum on probable cause hearings filed. We will take note of this and consider this when we again submit the report next week, together with the articles of impeachment, depending on the votes or on the decision of this committee that we will get today. So, what is the pleasure of Kong Lechon? Mr. Chair, yes. Good morning. So, with our majority leader and our dear colleagues, well, it's my humble opinion that considering that we have deliberated all of the charges, and in fact, they've been supported with several testimonies coming from all witnesses, and we have been here for quite some time already. I think it would be just a repetition of what we have already established. After all, before going here, each member I know has in his mind and heart his own decision and conviction on how to vote on the determination of the probable cause. And considering further that, after all, if whatever will be the vote of each member, and as a totality, the whatever decision will still be definitely be passed upon before the plenary. And there again, it will be subject to the scrutiny of each member of the House. So I therefore move, Mr. Chair, that we dispense with the presentation of the findings, and may we therefore go to the meat of the meeting today, or the hearing today, which is for the determination of the probable cause. Thank you, Mr. Chair. Second the motion, Mr. Chair. So, Mr. Chairman, it has been moved and seconded. Mr. Chairman, what is the pleasure of... Just an observation. There are many counts there are many charges against the Chief Justice. And from my conversations with different members, there are some charges which they seem to agree with each other that it will be dropped. So I think I would suggest that we go one by one, we state one, and then we vote for, and then so that we will know what charges we will make in the impeachment, and what not to include in the impeachment. I would suggest Point of order, Mr. Chair. Please, let me just read the rules on Section 8, which governs the rules of procedure in impeachment proceeding. It says, if the committee finds by a vote of the majority of all its members that the probable cause exists on the basis of the evidence adduced before the committee, it shall submit with its report a resolution setting forth the articles of impeachment. Otherwise, the complaint shall be dismissed, subject to Section 11 of these rules. It presupposes, Your Honor, that the rules that we will vote in totality, not individual rules. Thank you for that that clarification, and that invokes the rule that we must be guided on. So anyway, there is a motion duly seconded. There is a manifestation. Mr. Chairman, I will just withdraw. Thank you for that. What they read in the rules of impeachment, I will just withdraw my okay. suggestion. So is there? Do I hear any objection? There being none, the committee is now the motion to dispense with the presentation of the summary of findings is granted.
So the committee will now proceed to take a vote on whether or not the committee finds probable cause against the Chief Justice to impeach the Chief Justice. So what is the pleasure of the body? Mr. Chair, may I, yes? Kong de Vera? Yes, Mr. Chair, Majority Leader, good morning. I respectfully move to vote on the determination of probable cause of the verified complaint for impeachment against Supreme Court Chief Justice Sereno, Your Honors, filed by Attorney Lorenzo G. Gadon and endorsed by the 25 House members, Your Honors. So moved, Mr. Chair. May I amend, Mr. Chairman? We shall move to find probable cause. Move to find probable cause. So it has been moved and seconded so that we can appropriately count the number of votes in favor of impeaching or finding probable cause to impeach the Chief Justice. May I request the members in favor of finding probable cause to please rise. Of course, those voting should only be members and or ex officio members or deputized members. Ilan? Thank you, ladies and gentlemen. Please take your seats. Those who are against the finding of probable cause to impeach the Chief Justice, please rise. With a vote of 37 against, 2 in favor, and 2 against, this committee finds probable cause to impeach the Chief Justice. Mr. Chairman, yes, Majority pursuant Leader. to our rules, in order that we will have a very thorough committee report, I move that all the vice chairpersons of the committee will be constituted as a small body to draft the committee report. The articles of impeachment. Committee report. Inclusive. Together, including the articles of impeachment. It has been moved and seconded. There being no objection thereto, the vice chairs of all the vice chairs of of this impeachment committee and the Justice Committee are hereby constituted as the small body to write the report, including the articles of impeachment. Do I hear? I move. Yes. When? May we now set, Mr. Chairman, the date of our next meeting with the aim in view of the submission of the draft committee report and articles of impeachment, and that will be on next March. Mr. Chairman? There's a unfinished motion. I think the motion was already rolled to be approved. As Vice Chair, I'm asking the date of our next meeting when the report will be submitted. Probably as a preliminary to that, the Honorable Majority Floor Leader, as one of the Vice Chairs, I'm asking the Chair whether or not we would be given a timeline or give us a timeline for us to submit the committee report. Okay. To submit to the rules. To here. Dito. Sa committee. Dito.
approve natin eh. Boss, naka-on siya. Patayin natin. May we suspend the meeting for a few minutes, Mr. Chairman? I move to suspend the... Suspend muna tayo. Hearing is suspended for a few minutes. Okay. Hearing is now resumed. Mr. Chairman, may I proceed with my suspended motion? Please, Majority Leader. I move, Mr. Chairman, that the committee that we constituted be given until Wednesday, March 14, to submit its report before this same body and for this body to vote on the committee report on that day. This shall serve as notice to members. There being a motion duly seconded, the small working body is hereby directed to complete its task of preparing the report, including the articles of impeachment, and present the same to this committee on 14 March, which is a Wednesday, at 9:30 a.m., where we will resume hearing again to vote upon the matter. Muna natin kasamang Rod yung kinokorek na bilang sa mga bumoto ng probable cause. Ba't ka natin ito pagdinig? In favor, 38 in favor. The earlier made was 38 for a finding of probable cause and 2 against. Let the records be corrected. And session is... Suspended na nga itong pagdinig ng House Committee on Justice at kakatapos lamang din ang botohan ng komite kung saan kinorek nila kasama So ilan talaga yung bumoto ng yes? 38 to na. 38 yung bumoto ng yes. Okay. At 2 ang bumoto ng no. Yung dalawa kasamang Rod, sina Dinagat Island Representative Kakapag-Awat, Quezon City Representative Kit Del Monte. So ang komite ay mag-resume uli sa Wednesday, March 14 para sa pagsumite ng committee report. And at the same time, yung articles of impeachment na bubuuhin. Kasamang Rod, ito, pakinggan muna natin itong si Congressman Kakabag-Aw. Kung ngayong araw na to ay may nagpahayag ng objection, sa ngayon ang task namin is to decide kung may probable cause. At sinasabi ko noong umpisa pa hanggang ngayon ay hindi
na walang dapat finding of probable cause sa case na ito. Una, sinabi ko na kahit yung mga evidence na present nila, yung mga testimonya na present, actually mas nakatulong pa kay Chief sa totoo lang, no. If at all kung may improvement sila sa hearing since day 1 hanggang ngayon, ay nagpakita lang na may samaan ng loob ang mga justices sa isa't isa. Na tingin ko magandang subject matter for a bull session o kaya ay team building. Pangalawa, tingin ko na-prove lang sa hearing na to na lalo pang humina ang kanilang ebidensya. Yung mga judges ng RTC ng Muntinlupa, sila pa mismo yung nagsabi na hindi sila pinigilan to take any action. Walang order, walang command. No? Si Justice Del Castillo, siya pa mismo yung nag-testify na in order, yung mga dokumento at proceeding dun sa pagbili ng Land Cruiser na actually ay nasa pangalan ng Supreme Court at hindi personal ownership ni Chief. So, ibig sabihin, marami sa testimonya, si Justice De Castro, siya mismo nagsabi na hindi naman violation ang hindi sundin ang kanya recommendation kasi recommendation nga lang. So, para tingin ko, wala naman talaga silang na-prove if at all. In fact, nakatulong pa kay Chief yung case nila. So, sinasabi, naging disadvantageous kay CJ dahil hindi siya kumarapos. At tingin ko hindi kailangan. Kasi wala namang, katingin ko, even with considering all the testimony, ako bilang prosecutor at fiscal sa ganitong nature ng proceeding, no, hindi siya kailangan kasi wala silang na-present na parang kailangan niya sagutin. In fact, yung present nila ay nakatulong pa nga in fact sa kanya para sabihin na walang culpable violation of the Constitution, walang betrayal of public trust, walang impeachable offenses. Pero ayan, kasamang Rod, si Dinagat Island Representative Kakapag-Aw at isa siya sa dalawa doon sa bumoto ng no sa probable cause. Hindi siya naniniwala na may sapat nga na dahilan para i-impeach itong si Chief Justice Maria Lourdes Sereno at kanyang sinabi din na ang nangyari ay lumalabas lamang na may sama ng loob itong mga justices kaya Chief Justice, kaya ang nangyari ay naging ganun ang kanilang mga pahayag, naging against yung kanilang mga testimonies. May iba rin na mahina din yung naging yung mga nilalaman ng alegasyon kagaya ng sinabi niya sa Muntinlupa RTC na yung mismo mga judges sinabi na walang inuutos sa kanila itong si Sereno para pigilan yung pag-i-issue ng warrant of arrest kay Senator De Lima. Ito na mapakinggan natin si Congressman Kit Del Monte, isa rin sa bumoto ng no. Sigurado kong nasabi nila. Pero probable cause para sabihin mong impeachable offense na talagang high crimes violation of the Constitution. Wala talaga akong nakitang probable cause in any of the allegations and kahit sa lahat ng testimonies namin. Pero yung binabanggit yung sa SAL-L na naging kaso din ng dating justice. Ano, ang sinabi, ang napatunayan lang doon is hindi nila ma-produce yung SAL-L. Walang napatunayan hindi siya nagsubmit. Ang sinabi lang ng UP, wala silang makita sa records nila ng SAL-L. Pero telling din na nag-manifest na wala silang notice na, mag-produce ka ng SAL-L mo throughout the whole period na nandun siya. So, anong ibig sabihin nun? Pwede mong sabihin, siguro, pwedeng nawala or pwedeng hindi siya rin-require. Madaming pwede. Hindi mo pwedeng sabihin walang SAL-L, wala siyang sinabi. Yun yung importante to. The second point, pag pinag-uusapan niya yung, anyway, yun. Sir, ano sa tingin ninyo ang kahinatnan nito sa Senado dahil mukhang sa statement ng mga kasamahan ninyo? Well, ako malaking bagay na magkaroon ng full-blown trial. And karapatan ng, hindi lang ng respondent, hindi lamang ni Chief Justice Sereno, kundi ng buong bansa na marinig talaga kung ano yung talagang full evidence. Dito, maganda yung ginawa ng House. Nag-full investigation kami. Diba? Pero kulang. Kasi probable cause hearing na to. Full trial para talagang ma-determine mo lahat ng facts. Yun yung kailangan. So, looking forward ako na matuloy yung impeachment hearing sa Senate. And then, dapat lang talaga mag-present na ng side na si Chief Justice. Salamat po. Okay, ayan po si Congressman Kit Del Monte at maganda sanang tanungin si Hello, Cons. Maganda sana. Nga as soon as possible. Pero kasamang Rod, may monitor ba si Conde? Ang boto, tapos itong Committee on Justice ay kailangan makapagsumite na ng report. Yung committee report nila dito sa nangyaring botohanit, yung articles of impeachment sa March 14. Ito ay susumite sa Committee on Rules
At ito'y pag-aaralan pa ng Committee on Rules sa ilalim nga ni Majority Leader Rodolfo Fariñas. At ina-expect na ito nga ay masisimulan na pagdebatehan o talakayin sa plenaryo sa May 14 sa pagbabalik pa ng sesyon. At kanina nabanggit din ni Congressman Fariñas, ang Majority Leader, na 60 session days ang kinakailangan para ito'y pagdebatehan sa plenaryo bago may akyat sa Senate Impeachment Court. Ito ay aabot pa possible kasamang Rod ng hanggang October kasi ang dahilan ay marami din nga inaasikaso itong mababang kapulungan. Nandiyan yung BBL, yung federalism, and at the same time, yung budget hearing. So yan muna kasamang Okay, Rod. Mamaya magpapalita tayo sa ilang pa. Kasama Conde. Cons, okay. No, sinabi mo na yung proseso, ibig sabihin, okay, after no, napagbutuhan na may probable cause, yung impeachment case laban kay CJ Sereno, hindi pa pala ito agad-agad na maiaakyat sa Senado at ito ay diringgin o mag-uumpisa na yung paglilitis. Oo. Yes, so, doon sa... go ahead, Cons. Dating COMELEC Chairman Andres Bautista, matapos na ma-determine na may probable cause sa Committee on Justice, after 10 session days, naiakyat ito sa plenaryo at doon ay napagdesisyonan, naging mabilis lamang kasamang Rod kasi kung i-compare konti lamang yung allegation. Kaya COMELEC Chairman Andres Bautista, compare dito kay Chief Justice Sereno na 27. So ang mangyayari sa plenary niyan kasamang Rod, possible baka isa-isahin nila itong mga allegation. At yung mga articles of impeachment, di pa natin alam kung ilang articles of impeachment ang kanilang maipoproduce. So kung 27 pa rin yun, isa-isa talaga yung kasamang Rod. And yun nga yung katwiran nila, hindi pa muna nila magagawa ngayon kasi hanggang March 21 na lamang itong session. So mangyayari, March 14 pa maibibigay yung committee report. So 7 session days na lamang natitira kasamang Rod doon. Pero ang kailangan kasi 10 session days bago ito iakyat sa plenaryo. Kailangan muna daw, ayon nga kay Majority Leader Rodolfo Fariñas, na pag-aralan nila. So kulang yung araw. 7 session days na lamang ang matitira kapag naibigay sa kanila yung committee report. Kailangan nga ng 10 session days. So ito'y lalagpas muna at hintayin pa nga nila kasamang Rodin, no, yung warranto petition na inihain sa Korte Suprema. So, yun munang hintayin bago ito maiakyat sa plenaryo. Kanina nga naikumpara nga rin ni Majority Leader Fariñas yung nangyari noon sa impeachment kay dating Chief Justice Renato Corona kung saan ipinatawag lamang umano sila sa Andaya Hall. Bale, pinapirma lamang sila doon pero siya ay hindi pumirma dahil nga sa naniniwala siya na hindi daw maganda yung pagkakagawa at minadali lamang itong impeachment complaint laban sa dating Chief Justice. Ang nangyari nga nun kasamang Rod, hindi nga siya yung katulad na yun, hindi siya yung talagang deliberate, talagang isa-isa binisisi, walang ganun dati at ito'y dumiretso na noon sa Senado. Pero sa tingin naman ng mga ilang kongresista, especially mga bumoto ng no, dadaan ito ngayon sa proseso gaya ng binabanggit mo kanina kasamang Conde at hindi ito magiging shortcut at kaagad aakyat sa Senado. Paulit-ulit kasamang Rod. Sa tingin naman, yung especially ng mga mababatas natin dyan sa Kongreso na bumoto ng no, wala naman silang ganong klaseng perception na baka magiging kagaya ito doon sa sinasabi mo nga nung in-impeach si dating Chief Justice, si Corona. Oo, si Corona na medyo naging mabilis at mukhang may nangyaring shortcut. Oo. Bale, ang nangyari kasi noon, nung nasa Senate Impeachment Court, nung nasa Senado, doon pa lamang naghagihap ng mga ebidensya. Pero dito kasi nangyayari ngayon kay Chief Justice Sereno na impeachment complaint, dito pa lamang sa mababang kapulungan ay nakapangalap na sila ng ebidensya. Nais nilang matiyak na handa sila
at hindi sila magiging katawa-tawa like noong nakaraan na impeachment, no, na hindi sila handa, doon pa lamang sila nangangalap ng ebidensya, hindi pa ganun katiba yung kanilang mga alegasyon laban sa dating Chief Justice, pero ito ay nakaplansya na daw ngayon. So, ina-expect nila na hindi din, tawag nito, hindi kapareho ng mangyayari sa dating Chief Justice Renato Corona, yung impeachment complaint ngayon kay Chief Justice Maria Lourdes Sereno. So ito ay mas mas precise, mas mabusisi, mas pinag-aralan itong impeachment complaint. Though yung dalawa sa bumoto ng no sa probable cause ay talagang naniniwala sila na walang sapat na dahilan at ito'y pawang mga hinanakit lamang din ng mga justices laban kay Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Alright. So ngayon kasamang Rod, ongoing na rin itong press conference. Mamaya ay magbabalik tayo para sa ilan pang mga detalye. Yan muna ang update mula pa rin dito sa Kamara. Kasama niyo sa Kamara, Radyoman Conde Batak ng Dzxl 558 Tatak RMS. Maraming salamat Radyoman Conde Batak, mga kasama mula po sa mababang kapulungan. Dumako naman tayo sa Senado. Ang Senado, mga kasama, patuloy naman pong ginagawang paghahanda sa impeachment trial habang inaantay ng Kamara ang Supreme Court ruling sa quo warranto petition kay Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Kasama mo sa balita, Radyoman Grace Mariano. Posible na maisapinal ngayong araw ni Senate President Coco Pimentel ang rules na kanilang gagamitin sakaling matuloy ang impeachment trial kay Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Sabi ni Pimentel, tuloy-tuloy ang kanilang paghahanda para sa paglilitis kay Sereno kahit pa sinabi ni House Speaker Pantaleon Alvarez, hihintayin muna nila ang desisyon ng Supreme Court sa inihaing quo warranto petition laban kay Sereno. Paliwanag ni Pimentel, mahirap mag-assume kung tuloy o hindi ang pag-upo ng Senado bilang impeachment court para litisin si Sereno, kaya mas mabuti na sila ay maging handa. Maliban sa pagplansya sa rules of impeachment, inaprubahan na rin ni Pimentel ang toga o robe na gagamitin ng mga senador na aaktong impeachment court judge. Kulay itim ang robe, gawa sa wool, may hand-woven shearing ito sa magkabilang balikat na konektado hanggang sa likod na may korteng paletrang U. Meron din itong hood na gawa rin sa wool na merong tali at wala itong zipper sa harapan pero gagamitan ng velcro. Huling bahagi ng nakaraang taon sinukatan ng robe ang mga senador at kaiba ito sa robe na ginamit nung impeachment trial kay dating Chief Justice Renato Corona na kulay maroon. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng Dzxl 558 Tatak Arimen. Maraming salamat Radyoman Grace Mariano mula naman po sa Senado. No? Hindi lang yung mga paglilitis, yung mga tanong ang kanilang inihahanda ng mga senador, pati yung kanilang rope na gagamitin. Sa iba pang mga balita, mga kasama, 2 tauhan naman ang PNP HPG at 2 pa nilang volunteer arestado naman sa pangungotong sa mga motorista. Kasama mo sa balita, Radyoman Rhea Mamogay. Instructed operations ng Philippine National Police Counterintelligence Task Force ang 2 miyembro ng PNP Highway Patrol Group at 2 pa nitong mga volunteers sa Iligan City. Sa ulat ng PNP CITF, kinilala ang 2 PNP personnel na sila Police Senior Inspector Rolando Rigat at PO2 Crisanto Bernardo. Ang mga ito ay miyembro ng Regional Highway Patrol Unit 10 at Iligan City Highway Patrol Team, habang ang mga naarestong PNP HPG volunteers ay kinilalang sina Mac Harvey Abad at Sidney Cañete. Alas 6:15 ng gabi-kagabi ng maaresto ang mga ito matapos ireklamo ng isang motorista sa pamamagitan ng Citizens Complaint Hotline 8888 Office of the President. Sa reklamo, bumabiyahe ang motorista sa Macapagal Highway sa Iligan City nang pahintuin ng mga naarestong traffic enforcer dahil sa amunay violations kahit na wala. Nareklamo rin ang iba pang motorista na dumadaan sa lugar. Nakuha sa mga suspect at 3,000 mark money at 5,000 piso matapos ang entrapment operations. Nakatakda ng sampahan ng kasong kriminal at administratibo ang mga naarestong pulis at mga HPG volunteers. Kasama mo sa Kampo Krame, Radyoman Rhea Mamogay ng Dzxl 558 Tatak RMN. Maraming salamat, Radyoman Rhea Mamogay. At yan po ang mga balita para sa oras na ito. Magandang umaga. Ako po inyong Radyoman Rod Marcelino. One of the biggest selling comedians on the planet will return to Manila.